So, ipapakita ko na sa inyo yung daily update during... There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. My name is Mamie. For today, mga amigas, mga beshies, mga kamomshies ko, isishare ko sa inyo kung ano nga ba yung naging effect sa akin ng Brilliant Skin Rejuvenating Set. So actually, na-mention ko na to before na wala lang ako nabilan nga, kaya nauna kong ginawan yung Prestige Rejuvenating Set review. Kung hindi nyo pa napanood, guys, just browse yung aking channel and makikita nyo doon yung mga vlogs ko about Prestige. So today, ipapakita ko na kung ano nga ba yung laman ni Brilliant Skin Rejuvenating Set. And ito guys, halos same naman ang mga rejuvenating set, no? Iba-iba lang yung mga active ingredients nila. And ito yung Brilliant Kojic Acid. As you can see, malaki pa rin to. Konti lang yung binawas ko dito. Para hindi rin kasi masayang. Kasi diba minsan baka matunaw lang, sayang naman. So ayan siya. Alam nyo mabango to. Very, very orange yung amoy niya. And ang next na laman nito is itong Rejuvenating Facial Toner. Isang tip na masasabi ko sa inyo, isang ganyan lang ng cotton pad, huwag ninyong igaganon dahil may tendency na ma-irritate yung skin ninyo. So, ito siya. And then, ang next is yung Rejuvenating Facial Cream. Ito yung Rejuvenating Facial Cream. Alam nyo pagdating sa packaging, may plus factor talaga tong si Brilliant. Kasi very, very hygienic yung kanyang packaging, no? Kasi imagine with the jar and then ito, pwede mo siyang gamitin para pangkuha or pang-scoop ng product. So, parang alam yun, hindi nakahawakan. But then again, guys, huwag nyo na lang idikit sa inyong mga balat. Or kung naidikit man, hugasan ninyo right after. So, ayan yung laman niya. And yun, marami pa rin siya. Imagine ha, actually pang 9th day ko na ngayon. Pero 7 days lang yung gagawan ko, no? Para maipakita ko talaga sa inyo yung daily updates or yung videos at makita ninyo yung differences. And ayan siya. Ito naman yung sunscreen. Actually, ito yung pinaka-favorite ko dito sa rejuvenating set nila. I do really love their sunscreen. Talagang nakaka-glowing ng face and also hindi mahapde. Hindi siya yung tipong mahapde sa mata. Kasi may nagamit akong sunscreen from other rejuvenating set na talaga namang ang hapde sa mata. Again, guys, disclaimer, iba-iba tayo ng skin type. Hindi pare-pareho yung nagiging effect sa atin ng kada rejuvenating set. And again, guys, disclaimer, I want to tell you na bago kayo gumamit sana ng mga any rejuvenating set, kahit pa sabihin nila na mild or gentle yan, katulad dito ni Brilliant, nakalagay kasi dito na it's a formulated to be a combination of gentle yet effective products. But of course, merong mga iba talaga na sobrang pagbabakbak, sobrang pamumula, nagsusugat. And I think that's why it's very important to ask or consult your dermatologist para malaman din nyo kung ano yung applicable na baka mamaya dapat once a week lang sa inyo or twice a week lang. But then again, pag nagsisimula kayo guys, mas maganda na i-every other day nyo lang or twice a week muna and sa kaninyo dagdagan. And so guys, pero dito sa review ko, ipapakita ko sa inyo, gamit ko siya every night lang sa tanghali, hindi ko muna ginagamit yung toner. Guys, ipapakita ko na sa inyo yung aking day 1 and day 2. Actually dito, hindi pa masyadong nagkaroon ng difference. So ito na. Hi guys! First day ko ng paggamit ng Brilliant Skin na Rejuvenating Set ngayon. Wish me luck. I hope na hindi na ako magbalat ng bongga. And so, i-update ko kayo. Papakita ko muna sa inyo yung skin ko ngayon. Meron pa akong previous blemishes from using another rejuvenating set. And let's see kung makakatulong tong si Brilliant sa pagtanggal ng aking blemishes. Yan. Pat-pat nyo lang. Toner. And then, itong toner, guys, isang swipe lang. Medyo matapang yung amoy niya. Yan, ganyan nyo lang. And enough na yun. Basta nadaanan na huwag nyo nang balik-balikan. So, yan siya, guys. Hindi pa siya mahapde dahil first day pa lang. Yan.
So, update ko ulit kayo bukas. Hello, so pang second night ko na using Brilliant, nakapaghilamos na ako, hindi pa ma-update yung soap. So, ito na yung paglalagay ko ng Rejuve toner. Hindi ko kayo na-update kaninang umaga, no? Hindi ako nakapag-video. Kasi parang wala pa rin namang changes kanina. So, hindi pa rin siya ma-update. May konting tingling sensation, pero kayang-kaya pa. So far, hindi ako nagkaroon ng bagong pimples. Ito naman yung cream. Hindi rin siya ma-update. Pagdating ng day 1 and day 2, halos pareho lang yung effect. Pagdating naman ng day 3, nag-start ng medyo humapdi yung sabon and also yung toner. Pero hindi pa siya yung super hapdi ah. Ano pa, very tolerable. And then nagkaroon na rin ako ng parang mga pagbabalat sa mouth area. Hi guys! So, pang third day ko na ngayon and medyo may hapdi yung mukha ko katatapos ko lang maligo. And ginamit ko yung Kojic soap ng Brilliant. And medyo mahapdi na siya. May part na rin, ayan. Nagbabalat na rin siya. Ayan siya, guys. Medyo mahapdi na rin yung face ko, pero very tolerable pa. Hindi pa naman siya super duper hapdi. Mamaya i-update ko kayo, no, kapag naglagay na ulit ako sa gabi, kung hahapdi pa siya. Hi, guys. So, ito yung third night. Medyo mahapdi na yung mukha ko kanina nung nag-kojik ako. Nung gumamit ako ng soap. And ngayon, aray, mahapdi na guys, kasi nagbabalat na yung dito ko eh. Medyo mahapdi na siya ngayong third night ko. So, ayan yung mga blemishes ko. Actually, ano yan yung pimples pa dun sa una-una kong ginamit na rejuvenating. So, ayan siya guys, medyo lumalabas na siya. Actually, ayan siya, oh. Parang mas nagiging kita. Medyo nagre-red yung mukha ko, pero hindi naman siya super red. Ayan siya, guys. Ito hindi naman ma-update. Update ko kayo bukas. Mukhang simula na ulit ng bakbaka ng mukha. Pagdating ng day 4, ganun pa rin. Medyo mahapdi pa rin siya. Nakita niyo sa day 3 na diba, nag-start na ako magbalat sa aking mouth area. Pagdating ng 4th day ko, nag-start naman na ako sa aking jaw area. Again guys, wag ninyong kakamutin ha kapag ganitong nag-start na siyang magbalat. Hi guys, good morning. So, ayan yung face ko. Nagbabalat na siya guys. Yan. So guys, dito mas kita. Ayan oh. Nagbabalat na ulit siya. So far, hindi ako tinutubuan ng bagong pimples. Ito lang talaga yung hinihiling ko, no? Na huwag siyang tutubo. So, ayan. Guys, after ng Kojic soap, ang hapdi na niya. Lalo yung part na to. As you can see, nambula na siya agad. So guys, pagdating ng day 5, eto na, nag-start na ang pagbabalat mga beshies. Nag-start na diba sa mouth and then yung jaw area. Ngayon, nagsisimula na rin sa aking cheeks. And yun, medyo matindi na yung pagbabalat niya, no? And pero ang maganda rito is hindi siya ganun ka over-over na pamumula. Hindi masyadong over pula yung face ko. Hindi ako nagmumukhang lechon habang ginagamit ko to. And day 5 ko na. Hello guys, good morning. So pang 5th day ko na, ayan na siya. Nagbabakbak na yung face ko. Ayan. Pero alam niyo ano lang siya. Hindi siya mapula. So, ayan siya. Day 6, guys. Pagdating ng day 6, ayun, nag-start na nakumati yung aking mukha. And also yung aking leeg. Yung alam niyo kapag matutulog, medyo nag-struggle na ako. Kasi parang, oops, kailangan pigilan ko talaga ng bonggang-bongga yan. Kasi kapag kakonting na-scratch mo yan, may possibility, napakalaki ng possibility niya na magkaroon ng marka. So, ito na nga, hindi ko nga alam kung bakit nagkaroon ako ng marka sa leeg. Hindi ko naman maalala na kinamot ko siya. Pinipigilan ko talaga na makamot. Minsan, hinahaplos ko lang, pero without scratch. No? So, I don't know kung bakit talaga siya nagkamarka. Baka mamaya pagkatulog ko, dun pala nakamot ko nang hindi ko alam. Pero yun na, nagsisimula na talagang kumate pagdating ng day 6.
So, ngayon guys, yung pang 6th day ko, aray, ang hapdi. Oh my gosh, ang hapdi, nagulat ako. Hapdi niya ngayon, kasi makati talaga yung buong face ko ngayon. Aray ko. So, yan siya. So guys, yan siya right after yung rejuvenating cream. Yung rejuvenating cream, hindi siya mahapde. Pero guys, as you can see, ang dami ko ngayong pimples. Actually, pimple marks to. Ito yung bagong pimples. Yung dalawa na yan. And then, parang may lumabas na parang mga blemishes. Pero alam ko mawawala din naman yan. And then, ito. Mark siya. Beshes, no? Yan, naglalagay kasi ako ng toner sa neck area ko. Hindi ko alam kung nakamot ko ba to nang tulog ako. Pero ewan ko. Ayan. Ayan, oh. So, ayan siya sa 6th day. So, ito na guys. Pagdating ng day 7, napansin ko na agad namang natuyo yung aking pimples sa face, no? Kasi nagkaroon ako ng maliit na dalawang pimples. Pero, ano siya, super liit lang siya na hindi siya super lumalaki or nagiging cystic acne. And ang maganda rin dito guys, parang napansin ko na rin na although nagbabalat siya, hindi siya yung tipong super bakbak. Alam nyo, to the max na as in sobrang lutong-luto yung mukha. Hindi siya ganun. So, ito siya guys. Hello guys, pang 7th day ko na ngayon and as you can see, ayan siya. Alam niyo malaki na talaga yung naging improvement niya. Ang problema ko lang itong dalawa is bago yan. Pero ayan siya. Ayan siya and also banat yung pakiramdam ko and ayan, nagbabalat siya. Ito yung sinasabi ko na nagkaroon nga ng mark. And yan, hindi ako masyado makasalita, no. So, ayan yung naging kanyang pang 7th day. Okay naman siya, pero andyan pa rin yung blemishes, andyan yung nadagdag. So, yan siya guys, pagka mayroong sunblock, makintab talaga siya. Parang may instant glowing effect yung skin ko. So, yan. Yun yung aking 7 days experience using Brilliant Rejuvenating Set. And magkakaroon pa yun ng second week, no? So, kasi ngayon pang day 9 ko na eh. As you can see, meron akong pimples dito. Ayan. Ayan, pimple. And then, yung mark ko dito is medyo nawala na siya. Hindi siya masyadong kita kasi naglagay ako ng powder. Actually, ang nilagay ko lang sa face ko, yung Brilliant na sunblock yung nakalagay sa face ko and also powder. So, hindi ako naglagay ng concealer. Pero, kahit pa paano, ayan siya. Natakpan naman siya. And I think, ang maganda rito kay Brilliant, hindi siya yung tipo may nagamit akong rejuvenating set before na as in parang naging lechon yung face ko. Sobrang struggle sa akin yung nagbabalat na. Tapos, ang pula-pula ng mukha ko na nagmumukhang nakikirara effect na. Hindi naman siya naging ganun. Although, may pamumula itong si Brilliant Skin. Ang maganda sa kanya is hindi yung tipong, yun nga, naging lechon na ang pula-pula. So, ang ginagawa ko, guys, during the first week, kasi ito yung adjustment period ng rejuvenating set, eh. So, I highly advise na kapag gumagamit kayo ng rejuvenating set or balak nyong gumamit during the first week, huwag nyo munang i-everyday. Most especially kung meron kayong sensitive skin. So, ako ang ginawa ko kasi alam ko nga na may sensitive skin ako but I have to do it everyday just to show you kung ano yung magiging effect. Pero, ang ginawa ko, hindi ako gumagamit ng toner kapag katanghali. So, sabon lang and then yung sunblock nila. And actually guys, okay naman siya and maganda siya. Ang ginagawa ko during the morning or imbes na maglagay ako ng toner, ang nilalagay ko lang talaga is yung moisturizer, aloe vera soothing gel, and also yung milk soothing gel. Yun lang yung ginagamit ko talaga for my face, and also pala yung serum na ginagamit ko. So, during the morning, ang ginagawa ko is parang more on hydration ako ng skin. Kasi pagdating ng gabi, dun ko ginagamit yung rejuvenating set na we all know na, na talagang nagko-cause yan ng drying ng face. Kasi syempre nag-exfoliate at natatanggal yung mga balat. So guys, ang maipapayo ko lang sa inyo, yun nga, dapat i-expect nyo talaga yung pamumula, pangangate, yung rashes. Yun ako hindi masyadong parang kung meron kayong rashes, you have to stop using the product. So, mag-stop muna kayo for 3 days or hanggang mawala yung rashes kung magkaroon man kayo. Kasi yan yung madalas na nasasabi sa akin, may mga butlig-butlig daw na lumalabas, ganon. And so, stop nyo muna and then saka kayo mag-continue kapag ka nawala na yung butlig na sinasabi nyo. Kasi baka mamaya hindi kayo hiyang. And mas maganda kung mag-ask nga kayo ng advice ng dermatologist para makita, no, baka mamaya hindi pala siya pwede sa inyo yung rejuvenating set. Kasi meron itong mga active ingredients na talaga namang pwedeng mag-cause ng burn, ng irritation, ng rashes,
size ng butlig-butlig na yan. So, we have to be very careful. So, honestly, dun sa first week, maganda naman yung naging effect niya sa akin. Although, nagkaroon ako ng pimples, but natuyo din agad. And sometimes, it caused by purging stage eh. May mga ganun talaga. Yun lang guys, I hope na nakatulong sa inyo tong review ko. And abangan nyo na lang yung part 2 nito, magkakaroon pa ng second week. Kasi kapag pinagsama-sama ko, magiging masyadong mahaba na yung vlog eh. So, ayun lang guys, I hope na nakatulong to sa inyo. If you have any questions, comments, or kung nakagamit na kayo nitong Brilliant Rejuvenating Set, kung gusto ninyong i-share yung experiences nyo, just comment down below. Again guys, thank you so much for watching my vlog and see you on my next vlog. Bye!